what's up mga katropa? Welcome back again sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan mag-like, share, subscribe, then click mo na rin yung notification bell para ma-update ka kung may bago akong upload. So yun na nga mga katropa, panibagong tutorial na naman ang gagawin natin. So for today's video, ang gagawin natin is tuturuan ko kayo at isi-share ko sa inyo kung paano ba gumawa ng YouTube channel art or YouTube banner gamit lang ang inyong mobile phone. So kung di mo pa alam kung paano, just keep on watching. Okay, let's start our tutorial guys. So first, let's go to the Play Store or App Store. Then, search lang natin ang PixArt and Photo and Picture Resizer. So, i-search lang natin to. So, kung wala pa kayong PixArt, so i-download nyo to para makapag-edit tayo ng YouTube channel art natin dito. Then, next, i-search natin ang Photo and Picture Resizer. So, ito yung itsura ng app. So, i-download nyo to mamaya para mamaya dito tayo mag-resize o magkakrop ng picture. Then, next, let's go to the Google Chrome. So, i-search lang natin ang YouTube channel art template. So, yan. Ito yung itsura na guys. So, mamili lang ako dito ng isa. So, ito. So, yung YouTube channel art template, nilagay ko na dyan sa baba ng description box below para hindi na kayo mahirapan pang mag-search. So, yan. I-download ko lang. So, na-download na siya. Next step is punta naman na tayo sa PixArt. So, mag-edit na tayo ng ating YouTube channel art. So, click nyo yung plus sa baba. Then, all photos. Then, mamili lang ako ng background ko para sa aking YouTube channel art. So, kayong bahala kung anong gusto nyo. Then, next, i-click nyo yung tools. Then, ikakrop natin siya into YouTube size. So, yan, nakrop na siya. Then, after natin makrop, punta tayo sa add photo. Then, yung YouTube channel art template. So, i-add natin. Then, ang gagawin natin is i-fit lang natin mismo sa ating background. So, yan. Dapat saktong-sakto lang yung pagka-fit ng YouTube channel art template. So, yan. I-adjust lang natin yung opacity niya. So, yan. Next step is buburahin natin yung mga dark parts. So, yan. Burahin lang natin to guys. Yan. Medyo matagal itong paggawa ng ang YouTube channel art. So, masyadong maproseso. So, sundan nyo lang tong steps na to. So, yan. Adjust nyo lang yung opacity para tignan nyo kung mayroong mga parts na hindi pa na-erase. So, yan. Burahin nyo lang guys. So, burahin nyo lang. Yan. So, pati yung gilid-gilid niya. So pag medyo na okay na, nabura naman na lahat ng dark side. So, adjust nyo yung opacity niya. So, yan. Medyo light. So, adjust natin konti. So, mga 20. So, next step is mag-add tayo ng photo. So, i-add natin yung mismong background ulit. So, yan. Then, next step is ikakrop natin siya into Twitter header size. So, yan. Naka-crop na siya. Then, next step is i-fit lang natin siya mismo dun sa may parang ating YouTube channel art. So, yan. Pag nalagay na natin to, then adjust lang natin hanggang dulo. So, yan. I-fit lang natin mismo sa channel art template. So, yan. So, i-fit lang natin to hanggang dulo. I-zoom out lang natin. So, yan. Then, ilagay lang natin sa pinakataas. So, yan. Then, next step is maglalagay na tayo ng text. So, ilalagay nyo na yung mismong YouTube
name nyo. So ako, Rob's Vlogs ang nilagay ko dyan. Then, mamili na tayo ng font. So itong ginagamit ko, Buckle Up, Buttercup, yan. Then, color and stroke lang. So color is black, then yung stroke ko is color white. So para ma-emphasize yung name. So adjust lang natin to into center. So next na gagawin ko is magta-type ako ng mga taglines or kung ano ba yung vlog na ginagawa ko. So yan, travels, foods, lifestyles, tutorials, and life vlogs. So yan, kayong bahala kung anong gusto yung tagline ang ilagay nyo. Kung ginagawa nyo ba gaming or beauty products, so ilagay nyo dyan. So mamili ulit ako ng font style. So yan, adjust ko lang yan. Then mamili ako ng color. So adjust natin para makita natin konti. So color, ganun rin, black. Then stroke ko white. So yan, adjust lang natin ng stroke. So adjust ko rin tong channel name ko. So yan, zoom in, zoom out lang natin para makita natin yung details. Then mag-add ako na ngayon ng sticker. So i-add ko na ngayon yung social media accounts ko. So yan, so i-zoom in lang natin para makita natin. So yan, palakihin natin yung pangalan natin. So yan, ayusin lang natin. Then maglalagay na ako ng aking mga username. So yan, color ko black, ganun rin, stroke ko white. So yan, adjust ko lang yung stroke. So yan, papantay-pantay ko lang sila. So yan, so maglalagay ulit tayo ng ating username sa ating Instagram, Twitter, TikTok at Facebook. So especially yan guys, maglagay kayo ng ng social media accounts nyo para ma-follow kayo ng mga subscribers nyo. So yan, i-edit lang natin. So itapat-tapat lang natin yan. So yan, palakihin lang natin. So pag okay na, next mag-add na tayo ng picture sa ating channel art. So yan, so inedit ko to sa my PixArt. So clean up ko lang yung picture. Then yan, so maglalagay na tayo ng picture. So zoom in, zoom out lang natin para makita natin yung details. So yan, so next sa kabila naman para pantay silang dalawa. So zoom in lang natin. So next, ibababa na natin yung background natin na clean up natin kanina. So yan, so adjust lang natin konti. So yan, okay, medyo okay naman na to. Then next, i-save na natin siya. So pag zoom in, zoom out nyo, okay na siya. So yan, okay na. Then next step naman is pupunta na tayo sa my photo and picture resizer. So next step, i-resize natin itong picture. So click nyo yung resize, then show more. Then ang size ng YouTube channel art is 2560 x 1440. So yan, na-resize na siya. So pag na-save na to guys, so let's go to the Google Chrome. Then search nyo lang yung YouTube. Then click yung tatlong dot sa taas. Then desktop site. So yan, punta na tayo sa YouTube. So andito na tayo sa YouTube. I-select nyo yung account nyo. So yan, i-select nyo yung account nyo.
Then next, i-click nyo yung your channel. So yan. So nandito na tayo sa channel natin. Then click nyo lang yung customize channel. So ayan, naglo-loading. Then i-click nyo yung edit channel art. So click nyo lang yan. So yan. So pag na-click nyo na yan, i-choose nyo yung files. Then i-select nyo yung sa gallery. So andito na yung photo resizer. So andito na yung channel art na ginawa natin. So i-check nyo lang. So yan. Then nag-upload na siya. Then i-select lang natin yon. So ayan na guys, napalitan na ang ating YouTube channel art. So next step is punta naman tayo ngayon sa ating channel. So my channel. So tignan natin kung anong itsura niya. So hintayin lang natin. So ayan na guys, na-edit na ang ating YouTube channel art. So I hope you learn a lot in this tutorial. See you again guys in my next vlog. Thank you guys for watching, and please subscribe sa aking channel, Rob's Vlogs. See you again guys in my next vlog.